Welcome mga kabiyahe! Unbox po tayo ngayon ng DJI Osmo Action Cam Refurbished Edition. Dahil refurbished nga, nabili ko ito sa mas murang halaga, 10,290 pesos sa Lazada, at kapag naman sale ito ay 9,000 pesos at ang original price nito ay 13,790. Sa Pilipinas, pag sinabing refurbished, it means repaired unit. Pero ayon sa DJI Osmo, they called it refurbished because the item were shipped first to Europe but unfortunately not sold. It was never used nor opened, so they sent it to the Philippines instead. It is exactly the same as a brand new unit with no difference at all. Sa aking pag-research ng Action Cam, may kukumpara ito sa GoPro Hero 9 dahil dual screen na ito. Para sa akin, dalawa lang ang lamang ng Hero 9 sa Osmo Action. Ito ay number 1, mas wide angle ang Hero 9 kapag naka-open ng video stabilizer. At number 2, mas clear ang voice and sound na nakaka-capture ng Hero 9. Pagdating naman sa price, syempre, di hamak na mas mura ng lagpas kalahati ang presyo ng Osmo Action. Okay, i-check natin kung ano ba yung mga laman ng box. Locking screw, charging cable type C, curved adhesive mount, battery, battery case, flat adhesive mount, camera case, at ang ating first ever Osmo Action Cam. Palakpakan naman dyan with confetti. Ang warranty ng unit ay 7 days replacement if it is factory defective upon receiving, and a 1-year repair warranty. Mukhang wala pang charge yung ating original na battery. I-try muna natin itong nabili kong telesil na maganda naman ng review at mura siya compared dun sa original battery. Ayos, working. Hindi ko pa ito magagamit sa ngayon dahil hindi pa dumarating yung in-order kong memory card at screen protector. Shout out sa aking SME na si Michelle. Salamat sa pag-sponsor ng Osmo Action Cam. Shoutout din sa 219 Bikers, Budol Riders, Badyak Boys, at Bakas Riders.
Kung nagustuhan nyo ang unboxing na ito, hit lang ang subscribe button. See you sa next biyahe!